Mega mega shoutout! Nandito na po tayo sa bahay ni Ate Virgie Siniga. Ito po ulit yung sinakyan namin kahapon. Galing po kami sa New Washington. Ngayon August 15. Tapos ito po yung bahay kubo. Yan. Along the highway lang po ito. Nasa ito bahay daw po ng nanay nila. Tara, pasok po tayo sa bahay nila. Hindi, yung bahay nanay niya, doon sa baba. Sa baba, malayo po yun. Dito lang, mapapagod na kami. Kay Nini ka po talaga. Ayan, okay. Bahay niya talaga yan. Teka. Come here, pasok tayo, diretso-diretso. Yan. Ito po yung bahay kubo na pinapakita lagi. Maganda po yung view. Ano na lang pa kailangan dito? Semento na lang pala, no? Semento na lang ang kailangan. Tapos yung taas yan, paradaan ng sasakyan nila, oh. High S-Ban. Dito pa, pwede paradaan dito ng high S-Ban. Kaya, dito ban mo, ban. Dito, semento na lang. Ang ganda nun po, ang daming isda. Yung Saan? bulto. Ayan. Ayan po si Tupay. Bahay kubo po yan. Hello, hi. Kita nyo po, nandito yung manay na. Welcome. Yan, isda po, isda. Tutor ko muna kayo sa bahay nila. May music na naman. Yan. Magandang umaga. Maayong umaga sa inyong lahat, tanan. Ayan. Ayan po yung bahay natin, Virgie. Yan. Ayan. Ikot ko na po kayo. Walang aso rito, ha? Dito po ako. Nasa likuran na po ako. Kahit nakakapagod maglakad. May babuyan pala rito. May tao pala rito. Morning. Aso walang baboy. Nasa yung mga inahin. Diyan po tayo mamaya sa taas. Tinord ko na po kayo. Sa labas pa lang ito, sa labas. Wala pa ho tayo sa loob. Sa labas pa lang ito. Umikot na ako. Tapos ito po. Yung tubig sayang. Tubig. Tubig sayang. Tulo. Kaya manukan po. Bahay natin Virgie daw sa baba. May mga buko pa ho. Tapos may tubigan, may bahay pa pala doon sa baba, sa mother niya daw. Dito siya po sa unahan. Ayan. Dito muna po. Paalam ko na, Pay. Bye po. Ayan, dito lang muna po tayo nag-tour. Tapos sa baba po, third, Anong tawag dito, kuya? Anong lugar? Tipak. Malinaw. Barangay Sipak, Malinaw. Mega mega shoutout. Ayan na po, ha. Yan. Barangay Malinaw. Laging Malinaw, Barangay Sipak. Barangay Sipak. Dito paradaan ng sasakyan, no? Pag ginawa mo 'to paradaan, no? Si Richard, param. Si Tantan. Si ate, sekretareng barangay. Si Virgie. Dito muna tatapusin natin yung vlog natin. Dito muna namin tatapusin. Apusinda, paalam ka na. Paalam, bye-bye. Bye-bye, Apusinda. Dito po kami magagamot. Gagamot po kami. Doon na po, mamaya ko naman po tuturin sa loob. May CCTV camera pala yan, Ayan, bye-bye. Bye-bye. Good morning po sa mga idol kong lahat dyan. At mega mega shoutout. Nandito po tayo sa time check natin ng 9:33 AM, August 16. Pauwi na po kami ng... Saan ba tayo? Anong pangalan nito kaya? Lanao? Hindi ito dito. Sipak. Nasa Sipak po kami. Pauwi naman po. Papunta naman po tayo saan? Ermitanyo. Teka lang. Ayan. Sige ngayon. Magpipicture na po tayo. Isa-isa bababa. Ready? Ayan. Ayan. Meron na. Next. Yung bababa. Emily. Baba na. Dahan-dahan baba. Tumingin ka. Yan. Bababa na tayo sa bahay kubo. Emily. Next.
Tingin, tingin, smile. Oh, next. Video yan. Video camera yan. Oh, next, isa pa. Pakilala. Yan. Sila po, Imele. Yan, next. Tantan. Richard. Nasa si Sergento, nasa si ano? Si manager. Tonoy! Oh, yan, yan. Isa pa, nasa ng iba? That's what you call buknoy. 1, 2, 3. Pagka yung konsihal. Yan, takbo sa konsehal. Okay, kami na po ipababa. Paalam na, bayan ng Sipak, Aklan, Malinaw. Mega shoutout. Ayun ulit yung sasakyan namin. Sa Malabo. Okay. Mas ko ba't namamatay ang ganyan, no? Dapat kailangan to isiminto natin. Labas doon. Tatanggalin niya, no? Yung isang peraso na yan. Tapos ikot pa yung ano niya. Oo. At na-antisemento, espalto lang. Kailangan. Ay, sa espalto simento, pareho lang, di ba? Hindi, magkaiba yung spalto, te. Nakakot pa niya espalto. Walang semento. Palabas na po kami. Ganyan, o. Kaway, smile! Okay. Saan daw to papunta kaya? Madalag. Ito, puntang madalag. Mega shoutout. Good morning po mga idol. Ito papuntang Madalag. Papuntang kahit saan yan? Madalag, Alaminos. Madalag, Libakaw. Libakaw. Ayan pulit yung sasakyan namin. Kalibo. Malinaw na. Malinaw na po.